knit. Sagaran, ang letter ani sa mga is letter A. So, mo niya ang atong mga kailangan nga gamit. Yarn, needle, gunting. So, magsugod. Aron magsugod sa atong knit stitch, kailangan nato mag-cast on. Aron makahimot ang start stitch nato. So kung gusto nyo makatuon kung saan cast on, na ako tutorial sa long cast on sa separate. So, natay 5 ka stitch. So, manat ang himuan og knit stitch. So, kung sa mag-kalat kayo sa needle, and then ituktok na to ng needle sa first nga stitch. Okay. And then, kunin mo itong working yarn. Ang working yarn is katong nakasapag sa yarn. So, i-rub mo na siya dito sa needle, and then, kunin mo siya o i-slip mo siyang stitch. So, another sample. Okay, isulod, and then i-rub. Isulod ulit, and then slip. Tanggalin mo siya sa needle. So, ayan, nakay duha ka stitch, and then below, and another one. Yan. Okay, kung naamoy mga comments or naamoy mga questions or suggestions, please comment down below. Yan. So, nanatay 5 ka knit stitch. Yan. Okay. Thank you.